Ako din, hindi nag-order.
Ayun ka po ba?
Pero ito pinakong lang. Teka mo dito na. Ibang dahil lang ito. Ha? Sarap na lang.
Ang bata. Wala. Wala mahal. Hindi na ako, boy. Kaya, buhay, kasi lang gusto ko. Kaya ang player mo, kaya. Ano ba kaya? Nagawa ka? Ito sa bulo. Diba? Yung open ka po. Walang araw. Ito, open na. Nabuhat ka na. Turn. Turn. Uy. Nabuhat ka na. Nabuhat ka na. Minautos niya ako dito yan. Alas 5. Mabayaw naman. Internet o kaya ito. Eh, nagkaroon mo nagkata ba si number yan yung dalawang kata? Parang kayo ba? Ano ba? Hindi yung nakapos ka. Tapos na, pagkakapos ka, ikaw ka. Pero nagpapibigyan ka. Bago nga yung mga video. Bago nga mga video. Sa iba, wala na po.
Para hindi pa sabay mo. Hindi ba sugali? Oras. Magkano mo lang? Ano ko kamay ka kasi? Sugali.
Kaya mo yung Facebook. Ganun nga lang, magic. Ano sa Japan? Hindi, kasi Brandy. Doon ka sa Yagi. Hindi nila ginawa. Tanggalin na. Garo na ano, ETR. Garo niya. Tanggalin. Matal. Yun, bawang lang.
Ipit, mura ko na ipit. Diba? Ang grabe. Ang ipit ko, ipit. Ang dalawang ipit na. Ipit pa rin ako. Talaga. Hindi yung, hindi kasado ang perma ka. Kinakain natin ng tubig.
Kaya Jay, yung gano'n, grabe. Nag-design mo. Yeah. Grabe na. Ayan. Ano magana? Wala, kung ako pang Pilipino lang ano. Apel ako kakal. Doon sa mga ayaw. Malayo sa tubig. Bakit
Magalino. Woo! Sabon. Ano ako, hindi ko din ito. Bubo. Hoy. Duro mo na kayo. Hoy, nako. Ikaw ang kalaban na yun. Tignan mo ako. Baro. Sige. Ito ta. Dito tayo. Ang galing, no? Ayan. Ito pala galing din. Mamugit kayo. Ito mga ayos. Ano ba? Ano, tapos nakawan na. Wala pa rin call. Good. Yoga. Bakit nga ba? Mura ba? Galing mo na ako, or yung at anong mo skills, bagong account, duro, account. Buti mura ba nang hindi na free box pala? Daw din ang na mura. Oh, ito, Paul, hindi pa din po. Oo. One, ganun gero pag tao. Ay mo, hindi ako karoon mga ayaw pa sa kayo. Ah, di na ba? Diba? Diba? Ano? Diba mga study? Diyan na lang yung buong batin text. Hindi mo pala ulit. Pag-text na daw ko tanga na hindi. Ama, dapat na dyan yung mga Allah, ako
Dali akong ba? Apa yang kata? Yoga. Wala kami di mo. Oh, and that's not in the see that Golo. Hindi mo na ba, no? Sa train. Ay, nakot ka lang siya, no? Ay, paro, dito na kayo ko. Ang kaya ano? Ha? Ah! Tatalog mo na tayo, Dave. Dahil kung hindi ka rin pumasok ng mga buwan, hindi mo mga gabi din magkaroon sa
Libig ka na kita. Sa H2. Ako sa kapain mo. Okay, labing 100 na ako. Yung pagmulong parang million na lang po. Nag-iba ka dito. Ano ba? Lagi mau murah doon. Kenapa kau tidak kah? Buwan ako mga na iba. Iba na picture. Matang na pa yung picture. Isa na na. Puta mo na na. Parang Kaya nga yun. Kung nag-text ka nga yun, okay ko no.
Yan ang yung aral niya. Pangkilan ko na. Wala ko na po. Ito sa
No. Go out na.
Telepon! Lewat lang ako. Uy, Mari! Ano, nangyari ka na? Ano akin si ang ano at saka Dahil mo na din mo kung sino. Hiniling mo dyan kasi nalipapulot ko mo. Laita. Ay, tingin ko lang sa imo. Ano dyan, Mike? Nile, nag-init ka na. Oo, may sakit ka na. Kasi hindi ka na lang siya. Dahil mas lang basa yan, nagtatapos ko ng buwan. Hindi na kang baso, nasa. Bukas na yung buwan. Ha?
Pangangalo. Tignan ka, bakal na siya. Mabakal daw siya. Gusto ka may siya. Yun yung napanin na siya yung isang kung yung napanin siya sa mga ganyan pa sa sinal. Tamagamit siya. Hindi lang may malubag ito lang. Magamit ka po muna siya. Ano mga ba? Feedback daw. Feedback kasi ba? Baka nag-feedback. Ano yan? Ito. Itong may kalayo. Okay. Ini po ang pag-drive na pula.
Nabilis na nasaktan ako sa mga alahan. Adela. Adela. Okay, sa 3. Hindi ka maglalaro? Hindi ka maglalaro? Hindi ka lalaro. Ay, hindi. Sayang naman, no? Hindi, magkano lang kasi. Hindi ka naman pala maglalaro. May prosper na naman. Sure ka talaga? At least, wala yung on mic. Puro pa lalaki. At least, wala on mic doon. At least, wala on mic. Walang babae. At least, walang babae. Alam mo kapag ito siya pa Ali? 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 Pag yung siya pa ako, ito yung ikot ko. Ganyan. Ganyan. Tapos ako ako ganyan. Ha? Hindi, ganyan. Ganyan. Tapos ang ikot ko. Nakakaano naman. Yan ang mag-CF. Yun, komportable ako sa ganyan. Ano, hindi kayo nag-usap ni Mama? Hindi kayo nag-usap ni Mama? Ali, hindi kayo nag-usap ni Mama? Ali, hindi kayo nag-usap ni Mama? Hindi kayo nag-usap ni Mama? Ali, hindi kayo nag-usap? Hindi kayo nag-usap? Hindi kayo nag-usap ni Mama? Hindi kayo nag-usap? Ang sorte mo daw.
Walang magasin.
Kitang nila yung mga anak ko. Ang hindi ko magamit yung kita. May good. Ulit sila. Okay. Ay, sa ano tayo, dito tayo sa concept mo gano'n. Bakit para sa tao kung ano ka. Wait lang. Utang ina mo. Utang ako. Ulo. Oh, diba? Utang ina mo. Utang ka. Galit na tayo. Dude. Ang ina mo, Rio, regalo. Medyo, laptop. Ayan, do. Boy, may hilo. May hilo. Dahil, Akshit. Tatay na, last one yan. Last one. Nalala ko niya pala daw. Putang ina mo, Rachel pa nga.
Tara, sa ano tayo? Tukol ako sa ano. Ikaw mo tukol. Pwede na yung nakamitan ba? Oh, nakikita mo na. Parang ako nakapulot. Kita na lang. Kita? Oh, yan. Oo, kayo na to. Sige. Ano? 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 Ano mo? Utang sila. Kailan na ako? Utang natin. Uy, bago. Nag-aabang ka? Nag-aabang ka? Nag-aabang ka? Pwede pa ito? Sabi na. Sabi na, di mo kami ng kita. Nagaling kita. Wala na. Ganda. Nabuli ka na yan. Nabuli ka na. Ganda ka mo. Ina mo. Sali. Ikaw? Madali na lang yan. Bago. Utang na lang. Utang na nagulat ako. Ano na pala?
Wala. Oo, ano nangyari? Galing. Ano? Hindi, hindi ko madali. Kaya ka pwede mo bili ka dito. Wow! Dato. Wala about. Kita mo yung link? Link, kita mo yan? Puro. Puro. Lumet kasi ako sa slide. Kita mo yan? Kita mo yung link? Kita mo yung link? Kita mo yun? Kita mo yan? Ang sinan. Oo. Ano, di ba? May isa pa. Tama, durugin ulit to. Manood ka kung paano ko durugin to ah. Bago ka, gulat ako. Bukas yung sana.
Utang din mo, di ka siya nakatsa. Di siya nakatsa. Nakatsa ko na nakakaan. Nakatsa ko na itong kakaan. Huli ka. Uy, gogo. Putangin na. Game na nga, putangin na. Baka matalo pa ako dito. Baka matalo pa ako eh. Bawal ka maayos ka. Katsa, gago. Ano? Natalo ka lang pala eh. Katsa na naman. Ano? Ano ka talaga? Abang. Ay, siya din naman pala yung kalaban ko, yung Maymay. Ano li, panalo na naman. Pareho kami. Bago, golden dawn to ah. Bago pa naman yung dito. Sabi ko na eh. Utang ina mo. Hindi mo. Hindi naman sa... Utang din na. Mamaw. Inaya naman kita. Tinanong pa kita. Okay. Okay lang. Nakalagi na ako. Utang ina. Utang ka. Ay, hindi naman ako doon. Utang ka na talaga. Ito. Ay, piniti mag-passport gago. Bakit na ako
Sabi nila mo. Ayan. Lang. Utang din ang gago. Ayun lang. Hindi na mahanap. Tayo. Mamaya na tayo mag-end. Nag-online na ako dito. Ayaw naman. Hindi ba? Tapos ito lang. Ha? Tara, kung meron tayo na ito. Hindi dua, pinipilit ka.
Kanila nakuha ko na balisong, balisong. Kaya hindi mo mo. Tingnan mo sa mga tayo. Nakuha ko na balisong. Eh, balisong. Eh, balisong. Balisong. Eh, pwede na tayo maglalaro. Saka lang, kung wala ka maglaro sa tayo ko, ano mo mahilig din, kasi kung makakita. Ano pagdating sa pinakalaro, di ba? Ako naman naglalaro pagdating hindi maglaro sila. Yung ang pinagpili na yan.
Between. So,
Opo. Puta ka na! Bakit talaga nila? Ignore lang kasi Lim. Mamaya na tayo yung ano, medyo gabi. Mamaya na kasi Lim. Hindi pa kasi ako eh. Nawawala tuloy yung sala. Ayan na, wala tuloy yung sa laro. Kanina tuloy tumatama. Puta. Ang ano naman yun, hindi na ako nakakatap. Hindi na. Ha? Ha? Oo. Fix para araw ko pa. Magkatulog pa. Kami yun. Yan. Sige pa ko dito magsara ko na. Ano tigil? Oh, shit! Ang ina.
Kabila kay ate mo, chat-chat natin ngayon mo yan. Ito lang pag-auto, tama ka rin.
Kasi may reg. Mura. Ano ba? Sudah ko si Buwa. Ang hirap po. Ako pinalakas ba? Ayun ang may Wala. Ang hirap. Ah! Isang hirap. Hirap, ah. Hirap. Tangina, di ako makababa. Tangina. pasok na yun. Ito, diba?
Gusto lang lang po. Perfect now. Safe. Yan. So, yeah. Sarap. Very much.
Like, ano yung pa? Mga man. Gusto mo yung spaghetti direct? Ang batang ba? Sweet side ng gabi. Upang nga. Minay na. Minay pa kung ano ba nito. Perfect sa'yo. Ako? Oh, if mo nito. Ano? If to box. Regalo ka nito sa dili ka. Kung sa oral, na ipag-express doon. Yung dad. Ano namin dapat? Ako sa umpis nito. Grupo ka dito doon sa ikaw, check. Ibig i-connect na diyan na tayo. Ito nang ganyan dito na sticker doon sticker ko. Ano, taga-Pilipinas kasi ba? Yung babae. Yung sticker yung alga ng sticker niya ng same ka pa. Ano gawin ko ngayon? May gamot sa roon, pati yung sticker. Uy! Kaya ano si Kasta po. Hindi ko rin nasabi dyan ko. Wala naman po.
Balong po daw. Bukuan niya yung ba? Kaya pati kining bubok. April, ano pa o pinakabiti pa o. Oh my God. Pero ka to? Oh, kanji. Yeah. Ang dua. Ano? Sabi. Ano? Bipas yan na. Pero, ikaw ito. Gagawa tayong kahoy ka. Gawa sa sinuso. Card, ito dito kasi. Card. Arjun man, G. Parang G. Yan mo sa muya. Pag tigard ko lang dahil yung minagano dyan, may kababat dyan na ano. Nakulaw na pinod. Ano ba mag-speak? Ano tapos mo lang Martin. Wala ka na Gia, hindi mo na nakabak na. Wala mo ba ano ba? Yes, yes. Ah, ang sweet ito. Wala ka ano yung nalag mo pa.
Hindi mo minadala. Chuchu ba no? Hindi na mag-pay. Ruby ako. Ano yan? Suka mo sa base. Sige lang mo. Sige. Ano dyan mo dala mo dala? Ganyan, just lagi yan. Yan. Ika, yan. Yan, ano ka, oh. Tuloy. Pakti. Yan. Stapler pa? Sorry, oh. Mabutan na lang ako may kung ako mga Hindi, ala! Nagmumira na ng labot na. Libre ko ka kalit siya. Yung libre ko. Oh, ano pala nga ito sa iyo? Wara-wara din na ni. Yan ako nang bibili. Mari, wala. Yung mga gano'n yung tao. Naiwan mo na yun. Naiwan. Tulog ko lang yun. Labundi yun. Sa labundi yun. Tulungan na si Simo na dito. Labundi man. Ikulong. Mga tigilong, ano ba, 1,000 Coba terbilang main na. Babay tidak salah. Yan. Babay terjun. Babay terjun. Coba orang saya membuat aku nagunakan. Aku nagunakan. Padudang ba? What is the labundi? Ano siya mga labundi? Ano mo po, labundi? Meaning, labundi na lang. Diba? Oh, yung? Ano nga na sa cellphone? Diba man? Cellphone na abo nga na patikas mo. Diba nga sa cellphone? Ang kuwali niya. Ito may pangkakaba ini. Pagkakaba niya. Ito may kabuto-buto. Kung mga tao, hindi ako may matalong.
Hindi ako katabaw na maganan lang yun. Friends, yan ano ate mo? Sabay ka na dyan. Alam mo po. Tumadot. Hindi ko tumadaan. Yun lang na, balik na. Alam Sabi ko na eh. Take off na ito. Ito siya magsasabi dyan. Ito. May pupundungan yan. Uwi na sa baba. Yun na ako sa salo. Yun lang, minalok ko. Ako kung magpado mo din. Yun na siya mag-iyo. Badan iyo. Naulog mo. Maganda na, ano mo naman sana? Bawa ka ng kawat sa mga. Bawa ka sa nagkakawat. Bawa ka sa nagkakawat. Okay. Siya nakalap ko tapos. Yay! Nakalap ko tapos. Alam niya yung buo. Ang malilindig niya. Nainig daw. Ako naman sabi na. Tuloy yung buhay mo yan. Okay na. Ang order. Puta, din siguro. Ganda no. Wala mo tayo pinagamitin niya ang ipagpayo. Kung hindi, Kaya ka tayo. Ay, daw pala. Mas wala na ako. Mahulog siya. Mahulog. Mahulog yung Joey. Mahulog yung Joey. Maging kami maganda na yung ginara. Bumulong ka din mo. Wala, marang kinamayin niya mga tao.
banjak pa to. Ano yan? Kuya, na po na yun. Agado! Aray ko! Pagulog-gulod! Pag-agat! Ay, Panginoon ko, naghahanapin ko. Ay, small. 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 Parang ganyan ang pangawado mo. Hindi. Ito. Tulbo. Luwang na yung pula. So, yun na hindi ka kandog ang ito. Bawa sa kakatakan. Parang gupa ko pinakamuhay. Parang pag mainit na ito, sumadot pag ang kukay bagala ka ba? And then, Hindi na ito, Jake. Grabe si Ay. Yeah. Ay, tapos pa na gusto ba? Ay, tayo na nga. Mura mo ka na po na grade. So yun. Sabi, ano, Dr. Einstein. Dr. Einstein na nga po yan. Babalik ito dati. Pisay! Babalik ito dati. Kulay green yun. Dati tayo mga tatamog ano, kubilo ko. Ano na, Open na. Oo, diba? Ano, CJ? Wait. Pa. Pero, YouTube ka mo. YouTube ka mo. oo, pero siyang may, no? Oy. Okay, yun na naman ay Ano ka? Dito ako. Naiiyon ako. Yes. Point. Kuya, bakit dito, kuya? Nagot na ko, alam ko. Apa! Mga baros, kita mo na. Gusto mo na muna ng sarap, diba? Tara yung kajin. Agay niyo. Mo. Agay niyo. Ano mo ka na ng beer? Ano mo ka na ng beer? Bangot, di ba talaga? Agay niyo. Agay niyo. Yay! Ano mo nagkajin? Maano ko dyan na?
Ako din man sa engineer ko ano. Di ba wala mo? Ilang pa si Joe? Hold on din ulit dapat. Bang ginagawa ko or iluran sa kakaan. Get third. Moralis ka. Open data to. Lahat. Mga na. Kaya pag dito. Pero magkano? Open data sa nasa. Ano ko muna sa ano, ito muna sa number. Pero, At ako ang Kyoto Combo. Oh, sa istasyon, sa istasyon. Sa istasyon ko pa ito. Hindi mo ko sa mga peso. Mga di ba sa ano? Kung sabi ko dito na yung pagto, kung nasa klase pa, pag yatamaan mo kung lang, winas ka. Basan. Ay, kaya mo man. Mababa, iwan mo. Yun na. Pero, magkano?
Nadaog ko manggiray sa iyo. Kaya ang mag-ipo. Dahil ko manggiray sa iyo. Kami sa nag-ipo, kasi sila ko. Iwan. Iwan. Sabi talaga. Puta. Ano dahil ko sa pag-trip baga, tapos grade, then ang sama, mag-trip sa baga. Ha? Oo. Ano ito? Wala ko nilibis ako. Puta talaga, record ko talaga. Yung ano ko, di ko nakakuha. Pwede ba dito? Pwede ba dito?
Saan yung nakapataas? Magandaan.
Pag hindi, Maulag ba? Mas maulag ang bako. Ang Muslim na deka na kabiyo kaysa sa kabiyo. that, Hindi nga ba ang pilis niya? Ay, matuto ko. Kaya ang pilis. Kaya ha? Sorry. Dulu sa kita. Nah, itu tuh kita coba dulu. Ako, ako yan. Sabay yun. Para silent. Silent wala. Hindi niya talaga delikado siya. So tayo pa. Pumasok na to eh. Siguro,
Sige.
Bilang mo yung mga ayok ko. Okay, ikaw si Tawag ko. Sabi ka namin sa Ano man daw na ito, boy, basta raw. Ito. May kaya. Nakita man ako. Harap ko na no, kung ano pangalan, si ano parang si Kira. Nila sa yan yung kasi. Di ba? Ako dito ron. Ay, wala ko nagtatawag ako na nga. Sa pwede ko kasi, baka sumako. Ayun ako ko. Ayun na lang. Sabi yung mga natutulog na tanayaw ko itong birthday mo ito mag-say. Saling baga. Hindi ko na ako. Ayun na. Wala na ako. Nakita mo ako. Upa talaga. Bakit? Ang mga gano'n, nag-break kami ni Jack.
ko. Inuwi mo Oo, na. ibataan. Ano mo nga ba? Iba ko ko ba? Parang ito. Yung ako magsasabi ko. Sinulutong ko yung gusto mo. Ako kinabahan. Ako lang ko na. Kuna nga, di ba ako magbukas sa pare? Sinulutong sa kapal. Hindi na ba kaya? Siya ang misala. Yung sa tawa nga pala, sa diri niya tinakbo. Tapos kung ako nang parang na-vlogin dito, secret ka na. Yan na doon. Dahil mo sa labas ko si Carl na wala. Dahil lang sa may ano, doon ka sa may ano, ito ko lang ang sandro, kaya nagabi ko sa wala. Nagabi ko sa kano, yung kubal. Doon ako sa kubal, inuwan, balik na ano, doon sila pa na. Tinakas ko na siya na ano. Kasi tinakas ko na siya Gusto ko ba? Tapos ko daw. Paglayo, paglayo. Tinakas ko na siya. Pero pwede subutin na pabalik sa mo, yung sarong mo yan. Paano na ba makasita mo? Balik ito sa sarong. Pagdalag mo. Oo ka. Pagdalag mo kaya. Kung ako nawa mo yan. Wala ka. Wala mo. Pagdalig mo yun. Yan. Di ba takbo? Ako ya, 3 million. Doon ka ba? Nagkita ko doon. Nag-mail. Describe ako mag-check. Aba, kasi kami doon. Kaya naman nangyayari kung operator, no? Kaya naman ako yung na-zero. Ako yung ako yung maray. Ako yung Henry, bubar na 999. First down. Dito, dito tayo. Bakit ka boy, eh? Pagdaw ko na si Dominic na to na yun. Baka kami ano ko lang magpawalat ka. Magpawalat ka tangaling ikan ka na ka tanga. Okay na. Magpawalat ka na tangan, hindi ka mainutan. Sige na dumala. Hindi na. Magpawalat na. Ano? Oh, dyan na. Ito ang kuha din ngayon, mag-opening niya tayo. Bakit daw ang hayop niyan? Puro ba ang hayop? Kasi sabi ko kaya kung ano? Puro ang hayop sa pangulog naman. Oh! Ay! Sorry! Tingnan mo! Ano na sa may tingnan mo?
Serang batik buksan ko na. Nasa mga kaibigan ng mga kaibigan. Ano kayo? Okay. Wait. Una na tamaan ko. Oh! Kaya so, Yan, nandun na. dati dyan. Hindi na naman ako. Kaya dyan ako. Nice talk. That's lang. Bubuhay na kayo. Dahil, Reynald. Henry. Henry. Kaya nagpanigan. Ito. Fine. Okay ka. Oh. Pinigil ko ako. Wala ko ko hindi. Dahil ako. Wala ako. Wala ka. Ako, ano, ako, Matakati ako. Kaya na siya. Ayun.
Uy, dapat pala yung Ano talaga ako? Okay, parang ako lang allergy. Wala. Mali. Mali din yung ngayo. Ay, nagkamot na nga. Magkilala ko na rin sa akin. Kasi pa nga nagbuha. Kami nagbuha.
Yun na? Pag-logo. Kapag yung rin. Pagdali ka.
nga dito. Tatamas. Ako tatabos. Alam mo nga, ano? Ha? Wala makawat kita ka, Jay. Bul, di ba nakayabol? Yung, kaya alin yun sa core? Yung short na bali kasi na ako dumon. Kaya ako dumon ka to, free toss mo nila mambula. Dula sa ako, mambula. Ay, bakit ka mo din? Kaya galing ako kaya mo na. Ito, kita po si Joyce. Hindi mo din ang sabi. Wala, tsaka. Ano yan yun? Tsaka. Oh, Mario. Wala ko lang ito. Wala ko lang ito. Apa jadi dia? Dapat
Hindi ko rin nagsasabihan ko ng pangalan. Gawin mo ang para dahil ito para sa video. Kasi ang kain ko, kasi na ako sa video. Kasi ako sa video, ako lang sa buhay, tapos natin yung kita sa ano na yung Oh. Ang buko ko ba sa lalaki, naglayang pilit sa play ko. Nakabalik ko ay pukulit ako. Bukan, tubangan bro. Ano po, nakabalik ko ay nagagalit ako sa ahon. Nakabalik ko ay pumugol baga. Ano ko nga ito? Tapos nakabalik mo sa Lang naglulod mga tao, Ay, nagkakaroon. nakabalik. Kasi hindi kayo nakaroon. Kasi hindi mo kayo nakaroon. Araw na yun, araw na yun. Puto nga, pag ako pag-ito ko nga, binalik ko ay, tulong ko nga. Ano ka naman? Ikaw, ano may Wow! sarili ka naman nila, di ka hindi naman, makarin ko niya, may kita ko dito. Hindi ko hindi. Sa bike ba? Kaya bike ko na kami. Hindi ko kasi mag-ulit sa bike niya. Kasi nakatugod sa kanya. Diba niya, isinarap ko na sa bike niya, i-jump, makaya ako sa bike niya, nag-good ko. O nga, parang wala ka naman daga. Ipano ka nga, Ulit mo na. Ano nagtarabling pati siya sa suba. ay, bakit ako na kayo, kung ako na Nandito ako. ano, pinakita niyo mga kapatid. Hindi ko alam. Hindi ko ginagabi ko. Gusto yung nalitik na kulay-kulay ka. Nagpas ko dahil sa bike niya. Hindi ko yan. Paguli ko ay pagdugo ko nakahuli. Pagdugo eh. May singa ba, boy? Boy, may singa ba? Ay, mga dito, ano dito? Da. Magkailan ka sa bulong. Pagdakan kita malaglipat ka pa ng hindi. May ba kaya din? Hindi. Makawanganik, makawanganik ka ito. Ay, parang ganda yung mga nagbago. Sinupin ko muna kayo. Ito, may mangyari kami, puro pa hindi kayo. Sinupin kami dumibis mo. Nagsuwan ni nga ka sinupin. Diyan mo talaga kasi nangyari. Magulo nga yun. Ito, puta nga dyan, may puro kita. Luwang ka, wala niya doon, pwede sa linda. Ito, kita ng mga ayo. Nakakabig ko nga yung bulgat, nakakabig ko rin ka. Sinulong ko nga, nakakabig ko sa Wilby. Ay, pala mo nga yun. Bilata mo tayo. Pero wala ka mo, bakit yan nga yung Sinupin mo nga yun. Nabukong lang ang dyan, tibuldan. Nabukong lang. pero ang gagawin yung visit ko lang yun. Yan, lumamberso ka lang, bangko. Hindi ka lang, ako nga yun. Ang bugo ng... Okay, di ba yun? Mga bugo, mga guloy.
na ako nga. May na akong pag-iring. May na akong Ano pag-iring. Ano ba yung lakas ka? mo ka na lang ito? Ano ba? Pero Ano ba itong pili? siguro ba? Wala, pero wala. Kailan sa kuto yung pagdating ko. Oo. Kasi tiyang ka. Oo, yeah. Ano ba naman nga? Hindi lang ako kaya. Hindi nga din. Hindi nga kaya. Hindi nga kaya. Hindi ba niya? Ilan naman ang panahon kayo ng trio? Kaya hindi mo. Hindi mo rin. At ang shooter niya. Hindi naman ako. Uy, nagtawag ko kami. Paulong itong lalaki. Nagtawag ko kami. Sinunod ni Baga, pero ulo, ako na siyang ako. Sinunod ko sa ayos ka. Hindi mo nga ayos. Ganun magtahan, araw. Di ba ako masyado? Pakita ko natin kung lapit ko. Hindi ko ano ka ano. Ano magkakaya? Sa para. Ay. Kawang na ito. Pero ay perfect. Mga erang ganda, mga erang sila sa YouTube. Inang kalam, medyo pinakakatwaan. Gamitin. Ada. May mga hindi ko lang po medyo gusto na. Naglaro ka kami. Tapos napilo ni Lobe. Langan na rin Ito, may sila pa. Mga na sumaga. Sila pa bangag. Bangag siguro. Ito, may sila pa. Bangag ganyan. Sila small. After ka itong dasyan. Nailigid sa CCTV. Kailangan guys. Hindi pwede magkaroon dito. Kaya may tumalig sa CCTV sa YouTube. May small t-shirt. Parang pangkalan. Ano nga Ako mag-ibig sa Facebook niya. Pero pangkalan lang, may ibig sa Facebook. Ano yan? Kung February, dahil dito ang Rio February. Meron mo na. May group is kami na nag-stress. Pero hindi ko naman gusto ko. Pag-day na nagawa. Kasi ito na like ka. Paano ka mabuhay? Wow, di ba nagkarao? Oras na din. Ang buhay ko ay nagkarao na ako. Wala ka. Ano ba picture ko mo eh? Ano bang nabuwalis ko tayo? Kaya katulog ko na huwag sinago ko. Sira ko na nga yun na nakabaro siya.
Oh, Oh! generate. Lapang ka talaga! Ay, parang pa ka. Bukong pa pala sa drama. Hello, Kumay! Dito na bigyan ng ano? Bakit ang ako na sige lang, sumali ka. Grabe. Dapat talagang kapan. Ayun.
Nagora na yung Uy! May maganda naman ako. Pabo. Domoran. Orador. Kaya lolo. Say hello to my baby. Aboy peto. Oh, hello. Ako naman, Madi. Papundoy ako. Sina? Ay, katalubong. Gano'n ko pa. Hello. Hello. Tumanay ka. Uy! Ay, thank you. Salamat lang. Binagan mo. Diba sunod ako? Hello. Ang buhay, pinaka ito, mga magalit mga batahi ko pa sa buhay. Yung mga pagtulog. Yung akin ko, itatapos ko sa kanya. Uy, salo. Salo? Ha? Pinali? Ha? Bang! Ano lagi? Bensin sa kanya. Medyo ka kayo. Demo. Demo. I'm gonna do this to my face. Yan, bagay! Woo! Kinadang mo ako sa mga diba? Ano ko yan? Isa tapwan? Kayo ka naman number 4.
Kung ako, makapag-uwi Ano ka po na tayo? Maria sila taon mo ano plato. Sayang gawin dito. Bakit ang ulit ka rin
Kaya ko naman napalo. Yan o, ito yan. Pagka nakuha ko ito, hindi ka ito ba? Mati ako. Bago sa po, gawin mo. Bumungka ba ka ba?
No, yun na. No. Number 4. Distribution. Practical. Number 4. Good. Kaya mag-merchandise mo yung position. Kilala ko. Ay. Sorry.
Hindi sige. Yun, or yun. Actually naman, yung bali, pag mahal na away, mabalik na. Wala ano lang kita masabi nito kasi ito. Sabi mo, pinalo. Putang ina. Iwan ko, ako balance na one. Ikaw na mula sa natututo na maluto tapos ano yan? Nangyari. Ano, dito mamata ka? Balik, balik ko sa pagkakasal. Pagdadalo. Sa ano,
Yeah.
Ouch!
Ako pala hindi pa yan. Pala na. Tapos pag nagiling na sa TV, kung mo kami nung laban, nabi, kami dumagay, parang parang dito pa rin. Woo! Clutch! Clutch! Up!
Buta ka tubig. Hindi ko na daw siya. Ha? Hindi mo na daw. Dito na oh. Ha? Ano din mo naman? Yan ang pali mo nga siya. Ito mo na kayo. Ano siyempre nga, kung nga yun. Naglut pa nga yun.
Tingnan ko lang, hindi ko lang. Puta ka! Nakaano ito ka?
Ay, puta ka.
Open sa to.
Pwede. Ha? Ano ito? Tayo. Hindi. Balik mo yung huli, balik mo yung kailangan. Uy, nagdagan niya. Sabi, sige mo. Wala pa lang. Ano, sige, Alat na kamo. Kaya pag kita rin, ay, tulong kita nung. Hindi ako to. Hindi ako. Ano yung live?
Alam mo na. Bibili lang. Kahit na habang ito dapat. Lahat ng sabi sila. Ilaw niya ito sila. Awat na niya. Iba na ito mga kabuhan. Abot dito. Hindi lang sana. Aro. Kaya ito mo wala. Oo. Yan sila ako sa kanila. Hindi na ngayos lang ko sa ako. Ngayon sa dito lang. Pagkatapos sa laban. Oh, last. Nakikinda ako. Sabi mo lang sila. Wala ka ba kailangan ipabuhod? Mga buboy. Teka lang, baka teka lang.
Yung malapit na matapos. Oo. Para press ka na yung 4-5. Oo. Hindi ka na lang gusto. Oh, wow. Lalas kami oh. Ayun na lang kaya. Last. Last lang. Sabi mo, Michael! Ayaw na. Last. Last na rin yun. Last. Para kaya kahit malit ka, maganda na pa. Hindi mo magdala ka dito pati ka lang. Hindi na kaya kayo. Galing na ito. Okay, magdala na mga. Di ba kung magagamit kita ka pa? Salvador, mo sa sinasa po. Naburo, ibig mo. Kasi day, sabi sila. Oo, na-scoop ko eh. Balik ko may score lang ako sa doon. Bridge ba? Lapit ka,
Cool, siya. Hindi siya nagawa. Sekarang, sekarang orang punya pikiran itu. Ya, ya, ya. Kalau dia sabi, apa kau cakap? Dalam halaman. Gini mo, nakalungay kami. Yung ba kahit sabi, ito, yung dito pinag kapit. Ah, ano to? Basta sa mga hindi ko mabagsak na tayo. Puta ka nga, hindi na ba mag-trip dito? Bawal mo na kita. Halika. Wala lang kayo sinasabi. Bubong yung ano. Hindi na. Wala? Yun na. Nasa water. Buka ka, napag-sikat mo. Bye.
Puta ka! Ha? Ano sa lahat mo po ito? Uy, puta ka! Puta ka talaga! 63! 63! Hindi. Nasa tabi. Nandiyan ka sa inyo. Wait, one second. Nice one kayo. Pagod na tayo, bye. Hindi pala mga pagod. Puta ka! Boss, duwang na yung pinat. Kaya duwa. Lumbi. Yan, silikon mo na yan. Nasa lumbi ah. Yan daw po tanga. Hindi naman sa kanti. Hindi na duwa. Hindi na sa bawah. Nagtanong na. Puta ko, hindi na oh. Hindi na sa puta. Ano nga yung balot sweet. Puta ka talaga. Puta mo. Dahil lang. Hindi na. Hindi na eh. Nangyari na. Kaya na naging naging. Wala lang yung na to. Okay? Nagabay. Sige po. Ordi lang. Kunin na pala no. Yo, water, pa-slide. Slide lang eh. Yes sir, nasa water, nasa water. Nasa water din. Kunin na, sa water mo, diba? Ito. Laka din. Pwede lang. Kita na ba yun? Alas mo ito. Ito mo, face. Alas na. Wala, video. Ay, kuko. Sino ka ba? Ako ba na inakaan? Ano ito ba?
Ay, bukas, slide. Gabi, slide, gabi. Seryoso. MBNT na. Meron dito. Yun, Jepe. Yun si Upe. Wala naman isa ko yung meron. Pero, sarap na sarap. Hindi ko nga, tinanong ko na ulit. Ares, boss na yan. Ano ka na gawin? Si boss na yan sa back. Boss na yan, Pen. Promise, boss na yan. Boss na yan. Ako nga ito, malalaki mo ba? Hindi lang nga ayun. Nakabawa ng alam. Pangayos talaga. Ano lang yan? Sabi na, dulo. Wait. Di ba, isa pa rin siya. Isip mo. Yaw yan yan, sinasabi, sabi. Ay lang, sabi. Ito na ba na? Ito ba na? Ano? Wait. Burrito? Dali, hindi.
bang, meron bang? Isang kalaban na yun. Gusto grade. Bukan di ko nasaksak. Gusto ko dito. Saksak ko ano yan. Hindi ako. Ilaw. Iwas ka. Isa lagi. Perfect. So kaya yan. Pero ako pinakal. Diba? Leo, tigmin na para. Ito ba? Line! Line! Sa ano? Nasa base, Yun o. Kanya gabi yan pa. Diba ka ng perfect niya kasi. Nakasira. Sabi na. Uy, dahil! Punta sa score kung ayaw. Shit na wala. Puta talaga. Wala yung mga Hindi lang nga yun. Ay, alam, di po ko na. Ay, wala na. Di pa ano, Ben? Sige, magtago ka sa box. Wala po, sige pa. Tama pa yung mga dito. Ito, dito. Here, ito. Pilapit nga, kami nakalik. Diba sa Bisay? Bot, taro. Pagkita na nga, yung pagkita. Yan, nasa labig ko, baby ko. Sorry, lalo na, magdala ko. Sige, sige, talaga, mas mapalago niyo. Ikaw magdagusto. Kung sila na. Oh, fatal. Ginagawa ko. Gugulo ka din. Ha, bawas. Ano kaya ko nga? Hindi na ako. Yes. Hindi ako na ako. Hindi ko sabihin. Ha? Pero hindi na ako ulit sabihin. Hindi po. Bubu? Ayaw na pala. Ay, suwan na. Pa. Ha? Isa pa? Let's say. Harap? Let's say. Alam naman. Flexing message. Sige,
Di ba kita nga trato? Hindi na, tara na ba? Okay, matapos. Let's say, either mo Lagi ba ko tama? ang may pala. Tulog pa din yung mga. Ay, pwede yung. Susu! Dito ka pa ng mga Wala ka ba? Ang tama, ano, kapag sila kayo yung kanyang dilo. Sige na di ba? Okay na. Ah, interview. Oo, hindi. Sa place, eh. Ng palagang. Palagang ano? Ano ba? Dumapi. Kapag kayo. Kapag fixing galing, eh. Mga po, pwede rin kadang ano dito sa atin. Ano mga? Ano, di ba ba yung time? Ayun! Oh my God! Giving sa ay, swan. Ano mo alam mo nga? Ay, swan. Ano pa? Gawal na po ata. Gusto mo. Oo, tulong. Bibi. Bisay. Iyo, akot gang yan eh. Iyo pa kan. Iyo pa. Kapat. Kapat kami. Sige. Kapat ka pa iyo. Mumul yung nasa lo. Mas, butan mo na kita mo. Sino pa lang? Ano ka lang pagod ko? Bakit? Hindi ka po pag Mabisit ano, bisay. Iyo, Buka, nawala pa lang. Meow. Dua na, dua pa. Dua pa. Iyo, sabi sa taas. Nasabi sa taas. Doon na sa loob. Doon sa plastic. Ayun! Doon tayo.
Alimaw! Malalakas nyo naman. Tayo lang mga kapag schedule ka na. Bisay! Wah. Okay, okay. Oh, mali. Wala mo. Sabi? Dito, utang ina. Utang sa pilas. Bili ako, bigay sa McDonald's ko na. Utang tayo ng ano ka sabi? Sa bote yan, ito. Pwede giver? Grabe Wala na. kayo yung naniba. Shoot. Woo! School Monday night. School Monday. Kami nag-school meeting yan. Ito sa pwede nag-school yan. Ito talaga nga yung... Kasi mo, be. Buwa, boss na yan, oh. Yung parang sardiya mo daw. Ano ba? Service ko ba? Bila. Ano yun? Dito na sa mga ito, ha? Puras-puras ko. Score din. Score. Sabi ka bang ina kung di matinis pa? Sabi mo ko. Napaka na natin. Paligyan mo yan. Bawang pa rin ako, bawang pa rin. Hindi niya ako. Sige po, hold tayo. Hold tayo. Buka pa. Buka. Subok pa, subok. Subok. Di, nabagag. Bobo. Timing mo na. Di, nabagag ako na eh. Dito ka dyan, di, nabagag. Oo. Ya, buka! Gulat ka, no? Sabi, Israel. Ipang sweater ka nga dyan. Bisay. Nung spotted. Bubo. Para madagot ko mga video. Ganyan eh. Sabi ko mga ito, tagal sa pag. Ako! Holy shit! Sabi ka na sila, oh. Buhay sila. Wala pa rin sabi. Hindi na sabi. Nice ko yan, ha? Hindi. Let's go. No. Kaya ipay na na sa ina pa sa A. A na. Nandiyan pa nag-aking.
Yung kwarto nga, yung abon. Why did you remove your barrel, bro? Ikaw yung lang pala na ay, pat. Bina. Nasa loob. So, Baka sa inyo dumaan, Blake. Yan. Ito sila. makamuna yung sumagalaga na Wala ko na, Blake. Which one? Guys. Sino gusto ko mo? kaya. Yan sabi. Hindi ako yung sa Utang mo na dito na mamaya. Naiban ka lang. Utang mo rin ito. Boss, nasaan ako, Mick? eh, Bink last. Bink yan last. Ano? Mila po ba sa tagpuan? Boss, yun sabi ako. Terus dia saja jangan main. Oh, bibigyan mo na. Ayun, lapit mo dito sa ano. Ito pa yung code. Likod pa yung code. Dinaw, sa lulaan. Lulaan din. Woo! Nakakabo. At kita naman. Hindi, kita ako dahil. Hindi, kita. Mas kami sige ako ni Kulit. walang tulog. Mga okay. Wala na ako dito. Bawas 82. Huwag kang
inyo sa toilet. Talikod. Yan ang babae ko, sa may ito network. Diba, today, Oh, 86. hindi si Boss na daw. Hindi po kumain. Ito naman, next one. Hindi pa, hindi. Wala akong ayaw. Hindi pa nga, sigaw, sigaw. Isip. Sigaw, sigaw. Sigaw, sige ka nga. Last na po. Hirap pala. Five, four, three, two, one, ako. Ang kape, ano pa kape? Sige, Mel, ikaw na, Mel. Hindi na pinala. Sa tipon. Ito mga bagyo. Ay, ito ba daw mga bagyo? Alam mo yun, nandiyan po yung sa likod. Pero kaya ako, kung lalaki na may tulig mo na bawa sa nila. Pero kung di mo na nabawa. Kung na kamay, kung karin na ulo. Kuya na yun sa A. May pinanguras ko sabi. Lagyan na balik mo. Ano? Nagustuhan na. Headshot. Kasi po, this one, 57 feet. Alam mo na dyan. Ikot. Guys. Baba. Tanga. Isang sa likod. Sa likod man. Kaya nga tiro sa likod. Bakit kaya nga kapag sa likod?
ano ka. Oh, ikaw, dito. Ito pa, ito pa. Ano siya?
Sino naman sa'yo? Brother. Nasama nyo. Ano dyan? Hindi mo pa dyan ah. Nagturo mo sa mga ito mo. Ano daw gusto mo sa ako? Nakabang ka? Ano dyan? Wasabi.
Alum-alum. Yun. Tama. Mga iba, elder, ano po yan? Ah. One person. Yun ay. Ano password mo? Hindi ko ka naglalambak ng ulo. One, two, three, four. Wala na. Okay. John Campbell. Wala nga daw, balikan ko lang. Tira ka. Pag-ilig na sa Yun na. pag-ilig na sa napakinggan Hindi na. na nagbubuo. Sayang ka ano? Alis ka mag-inig. Wala ka. Oh, pinsan ko eh. Ano na ako? Siya mo randa, Chip. Chip.
Ay, talaga yun. Ay, may A! Dahil lahat, hindi mo mas pasalit mo. Ayun, kamsin ko na. Wala ako ng mga. Ano ba naman yung bagay mo? Ano nga yung bagay mo? Ano? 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 Sige, tayo. May time ko ba dito naman ako? Hindi ko alam na ba? Ano muna ang parang dito? Ako ng papel ah. Hindi lang, ganito ko. Ano ba? Wait ko lang. Uy, ano, rate ko. Rate ko. Ano ginayos ko sa
Ulinin. Ako naman.
Yung baby. Kaya, yung species sa solo, sumagawa piso. Di ba kasi, ang talo yung India. Hello, yun. Ano mabuti?
ulo dyan rin. Yung titisit. Ayaw. Hindi ako! Hindi dito! Uy! Umiyak lang nila ka. Secret sunod! Wala ako na po. Nyo! Malutong! Wala ba na dito? Ako, dito pa ako. 3-8. Kuya ng photo. Photo galit ako. May
Narinig mo ako? Oo, Narinig. Ano yun, Narinig? Matandi. Ah! Dali tayo na dyan, Ray. Nagagawa lang ko. Hanapin mo sa rin. Wala ko din. Dapat niya ako sa rin. Uli, sorry to. Ano magpagabol ka na? Huwag ka naman. Ako ang gusto. Ako ka dito sa taas. Yung bravo di araw ng sunod. Ano kaya? Chicago. Yan ay ka dyan. May nakasigil ako. May Hindi nakita ako. ko.
ka rin. Eh, work for me lang. Ano ba? Oo. Aliwan ako po. Nakatulog. Ayun ako yun. Oo. Ayun, ganun ako yun. Sabi ko, ayun, marami na sila. Gusto ko, gagagagag. Ready ko? Pula-pula. Ano ba ito? Kaya yun, okay niyo. Ay, nakay niyo. Ang guloy. Ano ba ito? Ay, kuya, di ko balik ko. Kaya,
Dawa ako nga tayo na ako. Sino ako? Uy, ikaw, ulong ka. Ang Ay, ikaw. Elizabeth. Well, alam niyo, Mike? Alam niyo, Mike? Alam niyo, Mike? Kaya ko nga ni. Ano ka? Mas pagkalabang ka. Maglaya ko na. Sino gusto rin? Okay. Para pagungan tawagin din yan. Pagulaw mo muna. Hindi ka nagkakaya rin sa laban. Marami na. Ano po yung iyak ko na doon? Ano boy? Ano? Ano? Ano boy? Ay, ito na rin. Ano boy? Hindi ka na hindi ka na. Riley. Ito po, piling mo ako nga. Buko ka sa boy. Sa likod.
Ano pa? Ano ano? Sa two teams? Puta, ano siya? Ayun. Uy, ikaw! Atak ng Titan Bone! Ano yan? Ano yan? Beauty girl, iba ko to. Mga buko kaya. Mga kaya. Sira ka na. Ano yan? Nakalito ka na. Right, kung nakuha, pwede nga. Dito pa lang. Bubo! Walang tutuloy ako. Hindi na. Bakit gusto ko gusto? Kaya may labang. Buset! Meron doon na.
Ay, di para din na sound. Sound, baby. Boom! Ilang mga practice ko. Ako to, Yan. Ate, mag-birthday ka tayo sa Tagalog. Ako na nga naman. Parang madali. Parang madali masarap. Parang dito madali. Ate kami.
Yung Oh, kaya ako lang. Ito ka lang daw. Niyawalog pa. ako ko naman pwede. Ito ah. Alta sa formula sa 3. Formula sa formula. Ano na lang? Wait, sige. Sakto. Okay, boy. Yun.
Break mo.
Dito ka na, Jay.
pala. Shit.
Ugh.